Rick, good afternoon, Rick. Hi, oh, so for reference, uh, anong araw ngayon? Wednesday. Wednesday, January 24, 24. 2024. o oh, sige, i-move ko muna yung camera dito, ha. Ah. Babalikan kita mamaya. a ah, four. Ay, sir. Oh. Hindi, magtagalog tayo kasi yung ano. Oh, wala. Yung mga ano. Okay. Tapos, may nag-message sa akin, private message for, uh, regarding gusto niya kasi, mag-OFW. Engineer siya, licensed, civil engineer. Tapos gusto niya mag-abroad. Middle East. Sa Saudi yata. Yung masasasabi niya sa Middle East daw. So, ano daw yung kaka-advise natin sa kanya? Ba, pwede kasi, kasi yung advice ko lang. Pakilakas yung boses. Oo, advice ko lang. Mag-experience, mag-experience mag -experience muna, muna siya. Di so, para sa iyo, sa... huwag muna. Oo, oh, huwag muna. <clears throat> Bakit? So, mayroon pang dahilan. Kailangan mag-experience muna siya experience. Ano na? Uh, mga mga 3 years na raw siya, 3 years experience niya na. Site site engineer pa lang. Oh, so, <coughs> so advice mo wag muna mag-abroad. Oh, dahil anong ano? So gusto mo na mas malami pang experience. Okay para siguro mas malaking opera, 'no? Okay. So very good. So okay din 'yun kasi uh, yung, iba nga, 'yung nga, 'yung rin, 'yung iba na underpaid ano maliit ang bigayan. Okay, so sa akin, ang ano ko sa akin po, ang advice ko, kasi nakapag-abroad na rin ako dati sa Qatar. Eh, yun sa akin, uh, dahil na lang sa ano, dahil na lang sa uso ba na halos lahat ng kasama namin nag-abroad na. So medyo na ano kami, yung sakay sa uso ba. Uh, in short, naka-abroad. So may mga advice ako na ito lang ang advice ko is uh, physically fit ka, sa bagay, sa, sa OWA, sa POEA, mayroon na may examination yan. Diyan din, may, may examination yun. Talagang pinatutuwad ka, pwede mo titingnan, mas maganda. Para talagang sure ball na uh, physically fit ka. Pangalawa is, dapat mentally or emotionally fit. O kasi ako na napunta ako ng abroad, physical fit. Siyempre dahil nakapasa sa physical. Pero sa emotion, hindi pa ako handa dati. Right? Hindi pa ako handa. O kaya, pagpunta ron, pagdating, pagdating ko doon sa Qatar, Qatar yun eh. Wala, homesick agad. Homesick agad. So, ano may nangyari? Hindi ka maka-focus sa trabaho. Okay. So, dapat, emotionally, na talaga, paghahandaan mo talaga emotion mo, na pag, pagpunta mo ron, okay na yung emotion mo, hindi ka na ma-homesick. ba diba? Tapos, yung pangatlo, o yung ano doon, yung pinaka sub ng number two na advice ko is mind your own business. Sabihin, wag mo na pakialaman yung ibang tao. Right? Oh, yeah. Kasi, noong nag-abroad ako, ang sweldo ko, $1,000. Yung, yung palitan ng dollar doon, Glenn, 45 pesos per $1, so $45,000. Tapos, meron pang placement na one month. And yung placement ko sa agency, 45,000 din. Tapos nagpirma ako ng blank, blank check na six months, anim na check yun, pinirmahan ko. E di nung paglapag ko dun sa Qatar, day one pa lang, homesick na ako. Hindi ako makakabalik ng Pilipinas kasi meron pa akong 45, actually kakasama ang interest, 70,000. Grabe, no? Ang principal na inutang ko, 45,000 sa lending as placement. Biliyara ko pati yung tubo, 70,000 na. 70 divided by 6 months. Ganon kalaki yung ano. So talagang tiis ako, no? Nagtiis ako na homesick, no? Tapos, pagpunta mo ng site, yung mga worst is yung mga junior mo, mga junior site engineer mo, yung mga safety, mga junior safety, mga clerk doon, mga staff. Mas malaki pa pala ang sweldo niya sa'yo. Kasi sa amin, first timer kami nag Nagabroad, abroad dumaan ng agency, di ang liit na. Yung iba, nag-cross country. O yung iba, direct kakilala ng mga ng mga staff doon. Ang laki. Kung sa akin, 45 lang. Yung mga mga junior engineer ko, tag 60,000, 65, eh, di lalo na akong na-discourage. Ano, na Pero anong ginawa ko? Focus lang. Aha, number one, number one objective ko doon is makabayad ng utang sa lending, sa placement. Oh. Wala na, hindi mo na i-mind yung mas malaki sa kanila. Al, biruin mo yung tao mo, inutusan mo. Mas malaki pa pala yung sweldo nila sa sa'yo. Ganon. So, pagdating mo sa abroad, wag mo isipin yung sweldo nila. Ang isipin mo yung goal mo na makapag-ipon kung ano man yan, makabayad ng utang, yun lang ang isipin mo. Wag mo na isipin yung iba na, na, junior sa'yo pero mas malaki ang sweldo. Kasi pag inisip mo yun, ma mababaliw ka. Yung kasama ko, yung kabats ko, dalawa lang kami. Dalawa lang kami. Yung isa glen, after six months, pinauwi. Lipad sa Cebu. Alam bakit? Nasiraan ng ulo. Oh, yung, yung fluorescent, yung, yung fluorescent, yung fluorescent niyan, binibiyak niya, tapos yung powder niya loob ginagawang sabo shabu. Kiniitit niya. <laughs> oh. Wow. Tapos, kinuha ng agency namin, kinuha. Nung may agency, pinabalik ng Cebu. Kasi, hindi siya mentally fit, hindi siya mentally prepared. Oh, hindi hindi siya mentally prepared. 'Yun. Tapos ang kontrata namin, every one year kami makakabakasyon, pero sa case ko, every six months inallowed na ako na magbakasyon. 'Yun sa ayun uh, talagang advice ko ha, sa mga nakakakita nitong na itong vlog na 'to. Uh, dapat physically and emotionally prepared kayo. Kung hindi, mababaliw kayo doon lalo na sa Middle East tapos kung nato na kayo, mind your own business na lang hayaan mo na sila kung magkano sweldo nila mas malaki sila sa inyo, mas maliit basta focus ka lang sa goal mo kung ano, kung ano purpose, bakit ka pumunta roon? makaipon, makabayad, o etc okay Glenn okay. so yun lang, ha? medyo iniba natin topic natin kasi nag message sa sabi ko, sige gagawa ko to ng vlog okay Glenn okay, ha? sige approve o, oh, eh, ano natin pinapahinga natin si Ricky. Okay, Rick. Ha, huh? Approve. <laughs>